Bilisan nyo! Ah. Yung mga pamangkin ko. Oh, ayun. Gihintay yung isang tricycle. Well, ano yan? Cyclone wire. Nakaano sa bundok. Pang anti ano siguro to, anti landslide. May mga cyclone wire oh. Ah, pagod ah. May sinundo sa baba. Maulog. Uy, lover! Oh. Opo, sana exercise. Lagatog. Sinimple ang sanaso. Pagtukan. Yun oh. Kasi hindi tapos na. Mapanganib daw sa landslide. Delikado. Oh. Pumati lang niya mani. Kuya tayo yun. Nagmasin. Oh, mulad na. Yan. Sakay ulit. Sige. Oh. Palusong ulit. Tapos paakyat na naman. Hala. Kasawang akyat. Grabing layo nito.